Yan, nandito kami sa Barangay Vista, Dampa. Ng Dampa. Yun, ng Dampa. So wala sila ano? So, mga kabarbers, dyan muna kayo. Mamaya naman. So mga kabarbers, ito po yung pagkakainan namin ngayon, dampa. Passion di ako dito. Hindi passion. Yan ay Kasi magbabayad dito. Yan mga kabarbers, medyo maliit lang ang cook namin dito. May mas mga maliit pa dyan. Ayan na ang order. Ay, hindi pala dito. Kala ko dito na eh. Ah. Dampa. 1, 2, 3 dampa. Yun. May mga design pa yan. Yun. Dapat may mata yan. Hindi pa din kasi. Kailangan mo na pala i-drawing mo na box yung ano mo. Yes, tampa. Dalawa pong dampuin nyo. Sige po. Tama po ba yung isang order niyo po is Mardi Gras po at saka isang normal po? Canyon Spice. Mardi Gras po yung isa? Dalawang Mardi Gras po order nila. Okay. Mardi Gras. Tara mo muna kung Mardi Gras yan. Medyo spicy lang. Bakit po Mardi? Mardi na yun. Napakais na lemon. Basta may lemon. May lemon. Okay na yun, sir. Wala na problema. Okay na yan, sir. Lagay mo lang nang ilagay, sir. Thank you. Wala, hindi ko maayos. walang merienda. Hindi ako nang papasok. Kalas. Tama.
Nagugupitan ako eh. Talaga ba? Gusto mo rin lang, napakain din buhok. Ito. Kaya, Video na yun, bro. pag-iunin na lang dito. Alam ko na ang kakainin ko dyan. Kaya makakawit. Nakadandalong ko dyan. Nakadandalong ka, Blaze. Kasi ako maisiyot na. Okay lang. Yan mo yung kadwal ka mama. Kabilang sa isa. Matingad kaya. Umipin ko nga yun. Bago makakain si Jerhel, si Kuloy. Tapos na pa. Tapos na may kasama natin. Siya nag-start pa lang. Naku yung lahat yan, ubusin niya yan. Si Jerhel pa ba? Ako pa ba? Kasi bawal sa bahay. Dalawa sila ni Kabayan eh. Ay, oo. Pwede doon, pag ano, ganyang parte ano, Pero ano lang, question. siguro dalawa-dalawa lang pwede pumasok sa loob. Gan. Sa bahay mo. Pwede naman kasi Pilipino naman lahat ng mga. O, at saka yung kasi namin, same lang naman, di ba? Ay. Yung mga Chinese. May bunga yung gates.